Sa kasagsagan ng pandemya, nakita ang malaking problema sa kalagayan ng healthcare service sa bansa. Kaya ang UP Manila School of Health Sciences inaprubahan ang request na magtayo na extension campus sa lalawigan ng Tarlac noong Pebrero taong 2021. Ang okasyong ito ang ipinagdiwang ng UP Manila SHS Tarlac Campus, kasabay ng oath-taking na kanilang bagong direktor na si Assistant Professor Pedro Magadan, faculty members and staff at student council. Libre ang pag-aaral sa UPM-SHS kasama ang uniforme, gamit sa pag-aaral at transportation allowance. Ngunit mga piling estudyante lamang na dumadaan sa screening process ang nakakapasok dito. Kapalit ng libreng edukasyon, sila ay inaasahang magseserbisyo sa komunidad habang nag-aaral hanggang sila ay makapagtapos ng kursong nakalinya sa healthcare service. I am aware that we are training and nurturing the pioneering batch of qualified health practitioners committed to serving the marginalized, underserved, and geographically isolated communities in Region 3. Samantala, nasa gitna man ng krisis bunsod ng pandemya, nakapagtala ang Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA ng pinakamataas na monthly income nitong Enero ng 2022. Umabot ito ng 387 million pesos. Ito na ang record-breaking income ng SBMA sa loob ng 30 taong pagkakatayo ng Freeport Zone. Mas angat daw ito ng 92 million pesos o 31% kumpara noong Enero taong 2021. Ang mataas na kita ay buhat sa 41% na pataas na earnings before interest, taxes, depreciation, and amortization o EBITDA. Nagkaroon din ng 20% sa net income tax. Nagmula ang kita ng SBMA sa seaport operation na mayroong 221.4 million pesos contribution, 91.62 million sa cargo charges, 74.32 million pesos na share sa terminal income, at 34.17 million sa renta at 12.18 million sa vessel charges. Inaasahan na tataas pa ito sa pag-alpas ng bansa mula sa pandemya at pag-iral ng new normal. Sa iba pang balita, kinansela na ng pamahalaang panlalawigan ng Aurora ang mga travel restriction na ipinatupad itong kasagsagan ng pandemya at habang nasa mas mataas na alert level ang probinsya. Sa pagbaba ng estado sa Alert Level 1 ngayong Marso, inilabas na rin ang Executive Order No. 2022-009 ni Governor Gerardo Noveras para paluwagin na ang pagpasok at paglabas ng mga biyahero at turista sa lalawigan. Hindi na kailangan ng documentary requirement gaya ng travel pass slip at COVID negative test results kung pupunta sa Aurora. As of March 2, mayroon na lamang 5 aktibong kaso ng COVID-19 sa Aurora. Angelica Cara, CLTV News.